out sa'yo na hindi maghilinis ng bahay. Wala nang ibang ginawa kundi sarili ang inaatupag. Parang naririnig ko rin yun na. Parang guilty ako masyado doon. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marwa Tony, na maganda lang sa panglabas, pero pag pinasok niyo ang bahay namin, naubod ng kalat. Sige. Bakit? Okay lang yun. Hindi mo talaga makukuha lahat. Tamad maglinis no? Sige nga, hanap ka nga dyan. Tingnan mo nga yung katabi mo kung masipag maglinis yan. Tamad din. Alam mo, minsan kabisyo, hindi lang aparador o kwarto ang mga dapat mong dinideclutter. Minsan, kailangan pati love life. Oo, B, kapag ka hindi ka na mahal, move on ka na. Kagaya ng mga picture ng ex mo, kung nandyan pa ang mga memorabilia, ang mga love letter, na kung I love you baby ko. Sana kayo ngayon? Diba, wala na. Tapon mo na yan. Alam mo, wala lang, na-realize ko ang kalat ko pala. Kasi kanina nung nasa bahay ako, sabi ko, bakit ganon? Hindi ko na makita yung mga bago kong biling panty. Tapos hindi ko na rin makita yung mga damit na paborito ko. Minsan pala mahirap yun, no? Ang ganda-ganda ng ayos mo, naka-makeup ka, papasok ka sa opisina. Pagkatapos, pag uwi nila, pag nag-imbita ka ng bisita sa bahay, ubod ng kalat. Kaya ikaw, kung may mga gamit ka dyan na hindi mo na kailangan, kagaya ng nanay ko, nagtatabi pa po siya ng lumang teddy bear. Isang beses nga tinanong siya ng tatay ko, sabi niya, Ma'am, bakit ba tinatabi mo pa yung mga lampin ng anak mo? Yang anak mo, ilang taon na yan? 25 years old na, hindi yan magsusot ng lampin. Mamaya, hindi mo namamalayan, mother. Iba na yung nilalampinan ko. Anyway, kaya ikaw mamaya pag uwi mo, maglikpit-likpit ng gamit, B. Hoy, magandang trip yan Trip na mag-declutter ng mga gamit na hindi naman na kailangan. Lalo na ngayon na paparami ang bili mo sa Shopee at Lazada. Yaman yarn. Kaya this is the perfect time. Perfect time na tanggalin ang lahat ng mga kalat. Lagi mong tandaan, alam mo, hindi makakapasok ang bago kung puro ka lumang gamit. Oo, so paano mo magkakaroon ng mga bagong blessing? Kung lagi ka nagsistick sa mga dati mong old habits ba? Anyway, mamaya babalik ako para samahan kita mag-declutter. Oo, alam ko naman kailangan mo ng mga tip Mamaya bibalikan kita. Wala ba naghihintay ka dyan? Makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.